Yo, what's up mga idol? Good morning po sa inyong lahat. At ang oras natin ay 6:10 na ng umaga. At bali magbibihis na tayo. Maliligo muna tapos magbibihis para makapunta na tayo mga idol sa LTO. Kasi ngayon yung araw na magpapa-renew tayo ng rehistro ni Red na Pula. At solo ride lang pala tayo ngayon dahil si Mrs. may iwan siya. So ayaw niyang sumama. Magbabantay daw ng tindahan. Kita kasi tayo mamaya sa daan. Oh, salamat pala no. Bago tayo magpatuloy, salamat pala kay Mrs. sa kanyang binigay na bag. Wow. Ganda nito. Samsung. Alright. Ang ganda mga idol oh. So yun mga idol no. So kita kasi tayo mamaya sa daan pag nakapag-bihis na tayo. Alright mga idol, good morning pala ulit sa inyong lahat. At hindi na pala ako nakapag-video kanina noong umalis tayo sa bahay. Diba nga nung may pinadeliver pa kasi si Mrs. sa akin. Undawin na pala tayo mga idol no, sa Alaminos papunta ng LTO. Ang oras pala natin ay 7 o'clock ng umaga. Pero dadaan muna tayo dito sa may San Jose dahil magpapa-gas muna tayo. Bali ipo-full tank natin tong si Red na Pula mga idol. Para makita natin yung gas consumption niya. At ngayong araw pala malalaman natin kung magkano pala yung nagagastos natin sa pagpaparenew ng motor mga idol no. Tapos chill ride lang pala tayo. Hindi tayo magpapatakbo ng mabilis. Hindi lang tayo magtatap speed. Kasi napakarami ng sasakyan. Alright mga idol, so magpapakas muna tayo dito sa may gas station dito. Alam mo ba, napakasarap na magpagas dito no. Mamaya malalaman nyo kung bakit. Dito tayo magpapagas mga idol. So yan yung dahilan kaya dito tayo magpapagas, dahil may grand raffle draw sila dito. Tapos ang grand prize nila is Honda TMX 125. Tapos second prize phone. Tapos third prize Petron Gasol. Kaya dito tayo magpapagas. Malay natin, di ba? Baka mabunot yung pangalan natin.
Full tank tayo mga idol. Full tank boss special. Ayun, pwede naman 80, 180. So full tank na mga idol, 180. Alright mga idol, may raffle tayo, may ticket tayo. Tago natin to, baka sakaling manalo. Alright mga idol, so kita-kits na lang kayo mamaya dun sa may highway. Nandun na tayo sa papuntang Alaminos. Alright, so kita-kits tayo mamaya mga idol. Nandito na pala tayo mga idol sa National Highway na touchdown Bulinaw. So start pala ng Bulinaw itong area na to. So kanina pala nagkasuli na tayo dun sa may Anda, no? Sa may San Jose. Dahil may paraffle kasi sila dun mga idol. Ano bang tawag dun, yung parang para sa Pasko ganun, di ba? Kadalasan naman December ganyan may mga raffle draw na nagaganap, di ba? Doon tayo nagpapagas ngayon dahil malay natin mabunot yung pangalan natin doon, di ba? O sana nga, di ba? Sayang naman yung Honda TMX 125 na mapapanalunan. Sana nga hindi pala tayo abutan ng ulan mamaya mga idol, no? Dahil tignan nyo naman yung kalangitan. Maulap na dito sa parking dito. Nasa part na ng Bani saka Alaminos dyan mga idol.
tayo sa Bani, sa may Barangay Chef. So malapit na pala tayong makarating sa may paborito nating daan. Yung tinatawag nilang Zigzag Road dito sa may Bani. So, paborito nating daan yun mga idol. Dahil banking na tayo. Mabuti na lang pala dahil naipagawa natin muna si Red na Pula bago natin may parin yun, no? So shoutout muna pala kay Sherwin. Wow, Sherwin Photoshop located at Marimpay, Marot, Anda, Pangasinan. Alright, mga gusto magpagawa, malapit na ngayon sa amin, pwede ko kayong dalhin doon. At shout out na pala sa lahat ng mga viewers at subscribers natin. Walang sawang nanonood sa ating mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. At may 2,538 na po tayong subscribers mga idol. Alright mga idol, dito na tayo sa may Zigzag Road. Banking na to. Oh, sarap naman dito. Sarap naman mag-banking mga idol. Feel na feel ko eh. Pinakamataas na natin yung 80. Bakit? Dahil siyempre hindi naman tayo nakikipag-racing. Mahirap na. Mahirap na aksidente. Kaya may limit tayo ngayon sa speed natin. So hanggang 80 lang tayo mga idol. At isa pa kasi, yun kasi yung pinaka-normal na takbo ng mga motor. Dahil titignan natin yung gas consumption ni Red na Pula. Dahil nagpalit na tayo ng 28mm na carb. So tignan natin kung malakas nga ba sa gas. At the same time ay paparenew na rin natin to si Red na Pula. So yun yung magiging vlog natin, renewal sa gas consumption. Nabutan tayo ng ulan na idol. Sabi ko na nga nandito sa bandang Bani itong ulan. Tama talaga yung hula ko Nabutan tayo ng ulan. Buti na lang hindi masyadong malakas. Hanap lang tayo na masasiluan mga idol, no?
Inabutan talaga tayo ng malakas na ulan o lumalakas. Kaya hanap tayo ng may masisilungan. Ay. Kaya mayroon. Sana tayo. Magsisilong muna tayo dito mga idol. Alright mga idol, natakot din yung ulan. Sa wakas, sumikat din yung araw. Kanina makulimlim mga idol. Time check pala tayo ay alas 8 na. Nanghali na tayo mga idol. Ang sabi ko maaga pero tinanghali din. Pilipino nga naman talaga oh.
idol, nakarating din tayo ng Alamino. Dito na pala tayo dadaan sa may bypass para diretso tayo papunta sa may LTO. Dito mag-top speed mga idol. Makaganda lang daan dito. Siyempre hindi natin kakawin yun. Kaya lang sabi ko 70-80 ang top speed natin. Tapos ng bypass road, bypass na naman ulit tayo. Pero kasi yung daan dito mga idol na paglabas mo, tamang tama sa LTO. Dito tayo. Kaya hindi na natin siya bibiritin ng bibiritin para naman magtakal pa siya. Yun, diba nasisira kasi minsan yung mga motor kaka waswas ng kakawaswas, kaka top speed ng top speed. Pero gagawin natin kay Red na Pula tawang takbo na lang tayo, takbong pogi na lang tayo mga idol. Alright, touchdown LTO. So, nandito na tayo sa may LTO. Yung LTO mga idol may nahuli pa dun. Yun, tamang tama, wala masyadong tao. Andito. Saktong sakto. Walang masyadong sila. Ano ba?
ORCR. Ito po sir, ORCR. Tingin na lang ng 720 sir. May insurance ka na sir. Ha? May insurance ka na po. May? Insurance. Insurance? Ito po sir. Ay, meron. Anong last registro mo sir? 2021? Oo. 720 na lang. Opo. 720 na lang sir. Bayad po ng emission test. Magkano po? 720. 720? Opo. 720. Sige po. Salamat sir. Alright mga idol, no? So tamang-tama kanina pagdating natin wala masyadong pila. So andito tayo sa likod ng emission testing. So dito tayo mag-aantay. Dito na lang natin antayin si red na pula kasi ina-inspection na. Ayun, nakasalang na pala oh. So antayin na lang natin sa dito. Ang oras pala natin mga idol ay 8:20. Alright mga idol, so natapos na rin tayo magparehistro kay red na pula. At ang binayaran natin 720 plus 356. So magkano yun? Tira magkwenta. So 1,076 yung binayaran natin. Plus yung expenses natin, gasolina kanina 180. So yun lahat, sabihin mo na nasa 1,300 lahat yung nagastos natin mga idol. At ang oras pala natin ay 9:55. So saglit lang natin na naiparehistro si red na pula kasi walang masyadong pila. At papauwi na rin tayo mga idol, no? Kasi wala rin naman tayong masyadong gagawin dito sa Alaminos. So yun lang pinakay natin dito. Pinarehistro lang natin si red na pula. Nara ako na security.